I'm Bini Marquez of Bini Nice Photography. I'm a casual vlogger. I do vlog on games, motovlogging, and photography. I'm a wedding and portrait photographer. So, bali today guys, mag-unbox tayo. Yan. Another unboxing tayo. Actually, nakat ko na to, nabuksan ko na. Gamit natin yung paborito kong pang-unbox. So, may mga ilang parts ka lang. So, itong galing to sa production ng REMO Hobby. So, bali guys, itong package na to is from REMO Hobby. Siyempre, sa mga nakakalam ng REMO Hobby, kung ano yung REMO Hobby, alam nyo na yun. Toys for the big boys and sometimes the big girls. Although pwede rin naman sa mga bata. So, nakat ko na yung ibang part kanina. So, yun guys. Bali, ito siya. Baka muna, surprise. Surprise sa mga hindi nakakalam kung ano to. Palitong table mo. Kaya na. Ito siya. It's from REMO Hobby. It's a 4-wheel drive. It's a RC. It's a 2.4 gigahertz version. Itong version ko na kinuha is yung brushless. Standard edition. It's color red yung kinuha ko rin. Medyo flooded kasi yung blue kaya mas gusto ko yung red. Then, it's a 10 scale, 1/10 scale of na RC size. So, ang battery na kinuha ko rin is a 3S with extra battery na 2S. So, mahaba-habang oras na nalaro yun. Yung 3S, more powerful. Yung brushless, nakalagay dyan, brushless. Ayun, kung mababasa nyo kung na-focus. Mas malakas yung makina niya compared dun sa brush. So, open natin guys. So, ingat lang pag magamit tayo ng knife. So, open na natin. So, lagay ko ito yung remote control. So, ito yung remote niya. Ito yung remote, walang battery. Ang battery niya is 4 na AA. So, what's good sa remote ng REMO? Pwede siyang pang left-handed. Just ipupul nyo lang to. And then push. Lalabas na siya sa left. So, kung left-handed ka, madali siyang iba. Kung gawabalik mo naman sa right, pull mo lang ulit dito. Push mo lang ulit. And then push. So, back na sa right. So, yung remote niya rin is hindi siya ganun ka-complicated. Maganda siya para sa akin. So guys, hindi ako technical hindi ako ganun ka-technical parate. Sa kahit sa ibang vlogs ko, hindi ako technical. More on actual use ako. And unbox lang. So tabi muna natin to guys. So, ating baliktad. Ano ba? So,
So medyo mabigat siya. Lalaki katawan mo rito. So dito sa loob ng box, ang una natin makikita itong kanyang manual. Sa loob ng plastic ng manual, may kasama siyang instruction manual at user manual. So itong mga manual guys, syempre karamihan sa atin tamad magbasa, lalo na yung mga nagmamagaling. So huwag natin tatapon to, importante ito. May mga times na may nasira na parts or kailangan natin i-troubleshoot. Dito, ito yung kakampi natin, yung manual. Hindi naman tayo lagi makakuha ng technician or gagawa ng laruan natin. So, importante ito. Kahit anong mangyari. Ako, until now, pag hindi ako ma-fix sa camera ko or sa motor ko, nagbabasa ako ng manual. May mga nakakalimutan din kasi ko. So, kasama din sa plastic ng manual is yung tools. May mga tools para dito. Sa mismo laruan. So, hindi ko nababasahin yung manual. Pag bumili na lang kayo, tsaka kayo magbasa. So, importante huwag nyo lang itatapon. Tsaka bago nyo laruin, at least meron kayong background. May alam kayo yung sa safety. Lalo na safety guidelines. Lalo na naka-live poly na battery ito. Medyo delikado yun. So, nakasama sa box ay yung battery niya. It's a 2S, 500 milliamp, 7.4 volts. Ito natin. So, poly. It's a sub-power RC pack. Pang-RC siya. So, ito guys is a 2S. So, most probably, tatagal na ito ng mga 1 hour. 1.5 hours. Conforme kung gaano ka sa moderate maglaro. So, kasama to. And then, may kasama siyang MMAX RC B3 Pro. Sa charger ng li-poly, ng battery. So, I guess slow charger to. So, kung gusto niya ng faster charging, bili lang kayo sa Lazada or sa Shopee, meron. Yung IMAX, yun yung ginagamit ko sa drone, sa battery ng drone, saka sa battery ng mga airsoft ko. Yun, IMAX. 1 hour lang, fully charged na. 1 to 2 hours yun. Ito yung charger, default stock. So, wala na. So, ito na yung pinaka-unit. Yung pinaka-crack. So, mabigat. Ikalat muna natin iiwan. So, medyo mabigat siya. Yan. Yan yung ng 1/10 scale. So, kasama yung daliri ko hanggang siko. So, hindi siya ganun kataas na katulad ng mga medyo mababa siya kung makikita nyo. Eto sa akin, yung suspension ko kasi, nagpalit ako. Pina-upgrade ko na before dumating dito. Sabi ko, i-upgrade na yung suspension. Stock suspension na sa akin. So ito, yung black. Sa chassis, nagpapalit ako. Kung mapapansin nyo, yung sa akin is parang marunong. Mas makunat siya, mas matibay.
Tapos, naka 3S battery na rin ako. May kasama na rin 3S battery. So, 11 volts yun, mas powerful, mas malakas. And hopefully, mas mahaba yung playing time niya. Then, kagandahan dito sa... hindi ko pala nasabi, no? Yung etong laruan, etong RC, ang model niya is MMAX from REMO hobby. So, mas malaki siya dun sa S-Max, yun yung first version, smaller. So, kagandahan dito, meron siyang bumper. Since ito yung laging unang bumabagsak, so meron siya kahit pa paano protector para sa shell. Hindi siya basta, bumagsak man siya, ipak man siya, hindi ganun kalakas. So, sa likod din meron. Yung gulong niya, for me, is okay naman. So, sa stock talaga, yung pure stock nito, mas malambot yung suspension niya sa harap. Ito ngayon medyo sumasabay. Mas malambot na yung likod ng konti. Makikita niya naman, di ba? Mas nagpi-play yung likod. Yung sa stock, sabi nila is mas malambot yung harap. Talagang mahampas agad ang bumagsak. Medyo kulang sa play. So, another thing, yung ilalim niya, metal chassis. So, metal chassis, syempre metal, hindi siya basta masisira. May protection siya, may laban sa harder impacts. Hopefully. Yung plastic niya, I think, is decent naman and flexible. Itong shell, sabi nila is matibay. Although, syempre, na-conform yan kung paano mo gagamitin. Kahit gaano katibay isang bagay, kung parubal ang paggamit mo, maraming mangyayari. So, tanggalin natin yung lock, guys. Try natin tignan yung loob. So, yung paint niya, paint job, before ko buksan yung shell, medyo hindi siya realistic para sa akin. Looks, okay naman, maporma. So, tagalin natin yung shell. Yung shell, sabi nila, matibay ito. Pero for me, kailangan ko i-test. Tignan ko, pag ako niya naglalaro, kung talaga matibay. And then, syempre, pinaka-best na gagawin ko siguro, lagyan ko ng reinforcement. Subukan ko lagyan ng gorilla tape. Or mga tape. Para tumibay. Hindi siya basta mabala. Try natin, try lang. So, ito yung shell niya. So, ito yung loob. So, nakalagay dito is waterproof siya. Sorry guys, hindi ako gano'ng technical sa So, ito yung motor niya. Yung battery na 3S. Yung ESC niya. Is waterproof naman siya. Pero sabi sa akin, better kung wag masyadong ibabad sa tubig. At least, slush lang or dumaan sa tubig is kaya. Then, parang dito, kasi may nakita rin ako, gusto yun ang una kong balak pagawa. Magpapagawa ako ng reinforced dito, na tube. Lalagay ko dito, sa dalawa. Isang straight na gano'n. So at least, protection siya. Kung man, bumagsak na gano'n, hindi siya, walang impossibility na mabalik. Magkakaroon siya ng extra support.